Hi guys, this is Nalmar James Gado. And for today's video, let's talk about approximate and actual time. Approximate time expressed in 30 days in a month and 360 days in a year. While actual time by exact number of days in the calendar 365 days in a year. Okay. So, okay. Tapos approximate time. Okay. I estimate lang na estimate lang natin na merong 30 days sa isang sa isang buwan okay kahit february pa yan is kahit meron pa yung, meron pa yung 31 na petsa so gagawin nating 30 days lang sa bawat buwan no and 360 days in a year so that is 30 times 12 360 ngayon sa actual time naman dito na papasok kung kung meron ba siyang 31 meron ba siyang 30 days o 28 days pagdating naman sa si February. Example number 1, find the approximate and actual time January 15, 2018 to April 23, 2018. So, una muna yung approximate time. Okay? So, approximate time approximate Approx approximate time Okay. Gagawin lang natin is by subtraction method. Ilalagay lang natin yung pinaka na date doon sa taas o sa menu end as menu end, no? Yung April 23, 2018. So, unahin niyo muna yung year. 2018. Tapos yung month, ano ba yung April? That is 4. Tapos 23 doon sa day. Okay? Minus Okay, ma -minus natin yung uh, later date. So, ilalagay natin siya as subtrahend naman. Ano yon Yung January 15, 2018. So, again, year muna ulit. Year, year. Tapos, January is 1. Then, yung day, 15. Okay? Alright, yan. Yeah. Then, subtract na natin. Kunin natin yung difference. So, this is 0. And this is 3. 3 months. 23 minus 15 is 8. Okay? So we have 3 months and 8 days. Okay? Yan, yung 3 months, sabi natin kanina, 'di ba, kapag approximate time, yung 1 month is equivalent to 30 days, no? Okay? So 3 months 'yon, so times 30, so that is 90. So this is 90, 'di ba? This is 90 days. So plus 8 days, so this is equal to 98. 98 days. Okay? 98 days mula January 15, 2018 hanggang April 23, 2018. Okay? Gamit yung approximate time. Okay, next. Actual time naman tayo. Okay, actual time. Same pa rin. Mula January 15, 2018 to April 23, 2018. Okay. So, isa-isahin natin, no? Mula January hanggang April. Okay. So, kailan nagsimula? So, January 15. So, alam natin, ang January ay mayroon 31 days. Sa so, tama? Okay. So, this is actual na, no? Actual na. Kung ilang, kung ilang days na meron sa isang buwan. Okay. So, January, meron tayong 31 days dyan sa January. So, 31 minus 15. Okay. Kasi 15 nagsimula eh. So meron na tayong 16 days. Okay? So dito 'yung number of days, no, number of days. Okay, next is February. So February, so meron 'di, di ba meron tayong 28 'ya 29. 29 kung kung leap year. 28 naman kung hindi. Since 2018 siya, 2018, 2018 hindi naman siya leap year 'yung 2018. So ilalagay natin is 20 28. Okay? Next is March. Next is March. O, ilang days ba meron sa March? 31. Next is April. E, o, hanggang April lang naman yan, no? So, hanggang doon lang. April, 23. So, sulat nyo na yun, 23. Okay, 23. Okay. So, pag-add nyo na, ano? 18. Okay, 2, 4, and 5. 9. So, 98 days din po. Okay? 98 days din yung actual time. Okay? Okay, next example is number 2, May 27, 2019 to December 8, 2019. Okay, so approximate time muna tayo. Approximate time. So, pag approximate time, so ganun pa rin, no? By, uh, subtraction method gawin natin. So again, unahin nyo muna yung pinaka-latest na date. O, ilalagay, A, ilalagay natin siya as minuend. Unahin nyo muna yung year, okay? 2019. Tapos month, December is 12. Okay? Then, 8. Yung day. Minus, ito na yung ating uh, Yung later date. Okay? So, we have 2019. May is 05. Then, 27. Okay. So, this is 0. Wala na yan. Okay. And, dito muna sa, ano, dito muna sa, sa date. Tingnan hindi natin pwedeng, i, hindi naman tayo pwedeng magkaroon ng negative na days, di ba? So, we have 8 minus 27, negative, uh, negative 19, di ba? Hindi naman pwede yun. Alright? Ang gagawin natin, manghihiram tayo dun sa 12 ng isang buwan. Okay? Manghihiram tayo ng isang buwan sa sa 12. So, magiging 11 to. Then, yung isang buwan na yon ang equivalent nun ay, ay 30 days, di ba? Kapag approximate time. So, mag a tayo ng 30 dito. So, 30. So, this is 38 na. No? 38 na. We have 38 Okay, 38 minus 27, pwede na, di ba? We have 11. Okay. then dito, 11 minus 5 is 6. So, meron tayong 6 months. 6 months and 11 days. Okay. Sa approximate time, di ba? Ang isang buwan ay 30 days. So, multiply natin to sa 30. Itong 6. So, we have 100. 80 okay 180 days 180 days plus 11 we have 191 days okay so 191 days mula May 27 2019 hanggang December 8 2019 gamit yung approximate time okay next naman kung actual time naman Paano kung actual time? Actual time. Okay. So mula May 27 hanggang December 8, 2019. So month, dito yung month, dito yung number of days natin. Number of days. Yan. So May, okay, nagsimula siya ng May 27. Okay. So ilang ilang araw ba meron sa May? Ah, uh, diba 31? So 31 minus 27. Ilan? Ah, uh, 4. Tama ba? 4. Okay. May June. Pala June. Ah, uh, tayo June. July. August. September. October. November. December. Yan. Yeah. Yan. Okay. So, June. Ilang araw meron sa June? Actual to Actual time na. June is 30. Jul, uh, July, 31. August, 31 din. September, 30. October, 31. November, 30. Then, December. So, kailan? Hanggang December 8 lang. So, we have 8 days. Okay. So, kapag kinumpute, total nyo lang yan. So, ang total is, we have 8, 9, 10, 11, 15. 1, 9, 19, 10. Okay, 195 days. Okay, 195 days. Kapag actual time. Okay, class. Uh, try nyo to, no? May 30, 2015 to November 7, 2014. 2015. So, hanapin nyo lang yung approximate time tsaka actual time. Okay? And that's all. Thank you.